What's up, horror fans? This is your boy, Crypt Keeper. At bago natin umpisahan ang napakalupet na kwentong ito, ay isang solidong shoutout muna sa'yo. Oo, ikaw nga, wala nang iba. At kung hindi ka pa nakasubscribe, ay pindutin mo na ang subscribe button at isama mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa Creepy Noise Stories. Anyway, umpisahan na natin ang aswangan. Mag-ingat kayo. Talasan nyo ang pakiramdam nyo. Sinimulan na naming pasukin ang kaloob-looban ng kuweba. Nagkalat sa daan ang hindi mabilang na patay na ahas. Ang iba pa nga ay napansin kong nilulunok ang kapwa nila ahas. Iyo. Nasa 30 minuto din bago namin narating ang isang malawak na espasyo. Grabe, meron pang stage sa gitna na para bang isang arena. Maya-maya pa ay nagliwanag na ang buong paligid. Nang sabay-sabay na sumindi ang mga sulo paikot sa lugar na yon. Lumabas ka, bro. Harapin mo ko. Shit, totoo ba itong nakikita ko? Isang higanting taong anaconda na may dalawang naglalaki ang sungay. Grabe ang laki niya. Nasa 20 talampakan at meron din siyang malalabay na pakpak na para bang sa paniki. Dante, anong klaseng nilalang yan? Bakit parang demonyong dragon na hindi maintindihan? Siya si Bibro. Malamang kaya ganyan ang itsura niya ay dahil sa inangkin niyang mutya ni Lolo. Walang silbi ang lolo mo. Masyado na siyang matanda. Kaya pinagpahinga ko na. Aba, ang lakas yata ng loob mo para sumulin ako. At nagsama ka pa ng mga mahihinang nilalang. Sila ba ang pinagmamalaki mo? Mga alamig na kasingina ng ama mo. Uy, Bobro, huwag mo kaming minamaliit ha. Hindi kami makakarating dito kung mahihinang nilalang kami. At sino naman ang putong lupang to? Ah, isang tao. Talagang nagdala ka pa ng pagkain ko ha. Tamang-tama. Dahil nagugutom na ako. Uy, Bugok, masyado ka ng madaldal. Bakit hindi mo subukan yung sinasabi mo? Isang tao na may hawak na espesyal na sandata. Sinasayang mo lang ang espada niyan. Lapastangan ka, Bibro. Matapos kayong kalinain ng Lolo, ito pa ang igagati mo sa kanya. Umanda ka. Sisiguraduhin kong pagbabayaran mo ang kalapastangan ng ginawa mo. Ang tapang mo na ngayon na. Kung sa bagay, mas lumakas ka nga ngayon. Pero mahina ka pa rin kung ikukumpara sa akin. Kung gayon, hinahamon kita. Magtagisan tayo dito hanggang kamatayan. Dante, hindi mo siya maaaring labanan mag-isa. Baka hindi mo siya kayanin. Gillian, hayaan mo kung ibangon ang nasirang karangalan ng mga banakon. Pero Dante, masyado siyang malaki para harapin mo mag-isa. Ibalato mo na sa akin to. Kailangan ako mismo ang makapaslang sa kanya. Nauunawaan na kita, Dante. Mag-iingat ka. Sa totoo lang, binabalaybuhan talaga ako sa nilalang na to. Grabe naman kasi. Kung makikita nyo lang siya, ay parang diablo talaga. Sa kabilang banda, ay nanggigigil din naman ako sa hinayupak na yon. Tawagin ba naman akong kutong lupa? Sarap lamukusin ang mukha eh. Para sa karangalang nais bawiin ng batang hari, ay hinayaan ko siya sa kanyang hiling. Bumaba ako mula sa malawak na pabilog na entablado. Sana lang talaga kayanin niya ang bakulaw na to. Nagulantang kaming lahat nang iangat ng halimaw na yon ang kanyang napakatalas na sibat. Bigla kasing may lumitaw
na kung ano sa kanyang likuran. Putik, parang isang higanting multo yon na hindi maipaliwanag ang itsura. Katulad ni Biburo, ay nakakatakot din ang pagmumukha nun. Napansin kong maging si Dante ay medyo nasindak din. Napalunok pa nga siya, pero no choice na eh. Wala eh, nagmatapang eh. Pero sa totoo lang, mahigpit ang pagkakahawa ko sa kampilan. Anumang oras na madihado si Dante, syempre, eksena ako. Bahala na, total gigil din naman ako sa halimaw na to. Masyado kasing hambog. Ilang sandali pa ay lumabas na rin ang usok sa likod ni Dante. Teka, medyo naaaninagan ko na ang itsura ng espiritual na kapangyarihan niya. Isa itong taong ahas. Nagumpisa na rin maglabas ng itim na aura ang batang hari. Kitang-kita ko ang galit sa kanya. Yun din siguro ang dahilan kung kaya't sa unang pagkakataon ay nailabas niya ang ganong klaseng aura. Sa unang salpukan pa lang ay dama agad namin ang puwersang nanggagaling sa kanilang mga kapangyarihan. Halos mayanig ang buong kapaligiran sa lakas ng pag-atake na nagmumula sa magkabilang panig. Hindi maikakailang malayo ang antas ng kanilang kapangyarihan. Sadyang mas malakas ang bakulaw na halimaw. Mabuti na lang talaga at may dugong alamid itong si Dante, kaya't namana niya rin ang bilis ng pagkilos ng kanilang lahi. Grabe, habang tumatagal ay napapansin ko mas bumibilis si Dante. May pagkakataon pa ngang hindi ko na masundan ang kanyang mga pagkilos. Sa kabila nun ay may mga pag-atake siyang naiiwasan pa rin ni Biburo. Halos masukan ako habang pinagmamasdan ang kanilang mga espiritual na kapangyarihan. Sobrang bibilis kasi ng mga galawan nun. Tapos may kakaibang kapangyarihan pang bumabalot sa mga yon na sadyang hindi kayang tagalan ng isang ordinaryong tao na tulad ko. Nasabi ko yon kasi parang ako lang yung naapektuhan nun. Dahil nang lingunin ko, ang mga kasama naming alamid ay matama pa rin nanonood ang mga ito sa nagaganap na labanan. Habang tumatagal ay nakakatama ng mas marami si Dante. Pero parang hindi yun iniinda ng halimaw. Kabaliktaran naman ng mga tinamo niyang tama. Bihira lang pero talagang apektado siya. Maya-maya nga ay nahuli siya ng isang solidong suntok ni Biburo. Dante! Halos bumaon si Dante sa batuhang pinagtalsikan nito. Akmang tatakbo na ako upang saklolohan si Dante. Ngunit pinigilan ako ng isa sa mga tres custodes. Anong ginagawa mo? Bakit mo ako pinipigilan? Hindi pa natatalo ang batang ari. Huwag mo siyang ipahiya. Kaagad ko din naman na-gets ang ibig niya sabihin. Sana nga, totoong hindi pa nagagapi si Dante. Hindi nga nagkamali si Kumag dahil buong lakas na bumangon si Dante. Bahagya pang nagtalsikan ang mga batong nakadagan sa kanya. Ayos, siguro ay may natitira pa siyang balatilom, kaya't muling nagbalik ang lakas niya. Patuloy na nagtagisan ang dalawa. Sa kabila ng tumatamang atake ni Dante, ay tila hindi naman iniinda yon ni Biburo. Bakit kaya ganon? Halos sabay lang sila nagtaglay ng mutya. Pero tila mas lamang ang lakas na taglay ng hudas niyang amain. Siguro nga dahil hindi naman sanay si Dante sa pakikipaglaban. Isa pa, bata pa kasi ito kumpara kay Biburo na malamang ay bihasa na pagdating sa pakikipaglaban. Hindi nga nagtagal ay tuluyan ng nagulpi si Dante. Unti-unti na din naglaho ang kanyang espiritual na kapangyarihan. Naloko na. Hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa nang makita kong tatapusin na si Dante ng halimaw na kalaban niya. Mabilis akong tumakbo para mapigilan yon. Ngunit laking gulat ko nang sa isang iglap ay nakatarak na
ang tansong punyal ni Beto sa likod ni Biburo. Dadaan ka para sa patay ko bago mo mapatay ang Panginoon ko. Grabe, ang bilis ng pagkilos niya. Ni hindi ko man lang napuna ang kanyang pagdating. Kasabay nun, ang pagsulputan ng mga banakon mula sa butas sa itaas ng kuweba. Doon pala nahulog si Beto kanina. Sakto ang timing niya. As usual, Royal Rumble na naman ang tema. Sunod-sunod pang inundayan ni Beto ng saksak si Biburo. Gamit ang kanyang punyal. Ngunit sa hindi inaasahan ay tila tinatawanan lang yon ng halimaw. Isang malakas na suntok ang dumapo sa sikmura ni Beto na ikinatalsik nito. Kitang-kita ko ang pagsuka niya ng dugo habang nasa ere. Sinamantala ko ang pagkakataon na yon upang umatake gamit ang kampilan. Sayang, muntik ko na siyang tamaan sa leeg pero nakailag pa rin ang kumag kaya't sungay niya na lang ang nadali ko. Sa sobrang talas ng kampilan ay nagawa nitong maputol ang isa sa mga sungay ni Biburo. Nagulat pa ako nang bahagyang naglabas ng kuryente ang aking sandata. Ngunit bago ko pa maulit ang pag-atake kong yon ay tinamaan na ako ng isang napakalakas na paggambalos. Tulad ni Beto ay halos bumaon din ako sa pader ng kuwebang yon. Shit, ang pag-atake na yon ang pinakamalakas kong natamo mula nang makapasok ako sa mundo ng mga aswang. Para akong hinambalos ng isang buong poste. Tik na yan. Sadyang ang napakalakas ng halimaw na to. Feeling ko, hindi na ako makakabangon pa. Kitang-kita ko ang panggigigil ni Biburo sa akin dahil nga sa naputol niya sungay. Ang buong akala ko ay katapusan ko na. Kitang-kita ko kasi ang pag-arko ng kanyang sibat patungo sa akin. Nang biglang tumagos ang espada ni Dante sa bunganga ni Biburo. Shit! Sa akin bumuhos ang berdeng likido na isinuka niya. Ang malas. Buong lakas na dinakma ni Biburo si Dante habang nakapatong ito sa kanyang likuran. At dahil sa nanghihina na ang batang hari ay hindi na nito nagawang makailag pa. Gamit ang malalaking kamay ng halimaw ay buong lakas nitong piniga ang katawan ng nanghihina ng si Dante. Gamit ang natitirang lakas ay umatake ng buong bangis si Beto. Mamatay ka! Sakto ang pagkakatarak ng punyal niya sa leeg ng halimaw. Beto! Beto! Hindi! Hindi! Si Beto, ang aswang na minsan ko nang tinuring na kaaway. Naging kaibigan at bandang huli, naging kapamilya. Sobrang sakit makita na unti-unti siyang binabawian ng buhay matapos siyang masaksak ng sibat ni Biburo. Matamis ang pinukol nitong ngiti habang nakatitig sa kanyang Panginoon. Pilitin mo ang buhay, Panginoon. Masaya akong papanaw sa tabi mo. Beto! Halos mawala kami sa katinuan ni Dante. Ganitong ganito ang pakiramdam ko nung maaktuhan ko ang pagpaslang ng demonyong aswang sa aking pamilya. Bara-bara na ang pag-atake namin ginawa ni Dante. Tinatamaan namin si Biburo pero mas napupuruhan kami sa bawat pag-atake niya. Teka, may kung anong pasimpleng sinusubo si Ungas. Buisit. Kaya pala hindi mamatay-matay ang inayupak na to. Kumakain siya ng balatilom. Dante, gumagamit siya ng balatilom. Kaya pala hindi natin siya napapatay. Malamang ninakaw niya rin yan mula kay Lolo.
Dante, si Beto. Kailangan niyang bagay na yun. May natitira ka pa ba dyan? Ikinalulungkot ko. Pero, mga ilang buwan pa ulit bago ako magbalat. Kung ganon, kailangan natin maagaw ang nasa kanya. Muli naming pinagtulungan si Biburo. Pero sa huli ay bigo pa rin kami ni Dante. Masyado siyang malakas para sa amin. Hindi. Gumagamit nga pala siya ng balatilom. Kaya ganon. Hindi ko alam kung gaano ba talaga katikas tong halimaw na to. Maaari kayang napatay na namin siya kung wala ang bagay na yon. Nagtangka din ang Tres Custodes na tulungan kami. Ngunit sadyang madaming banakon ang nakaharang sa kanilang daan. Dumating sa punto na lantang gulay na kaming napahandusay sa harap ni Biburo. Alam kong handa na siyang tapusin kami. Sa muli niyang pag-atake, malamang yun na ang katapusan namin. Salamat, Gilier. Salamat sa maikling panahon. Nakakasama ko kayo. Salamat sa lahat. Salamat din, Dante. Magkita na lang tayo sa kabilang buhay. Mga kanal! Ano kayong magandang gawin sa magtangtaglay mo putok sa buho? Ngayon, pinagsisisiyan mo na ba ang pagstugod sa karyan ko? Kung magmamakaawa ka sa akin, ay maaari pa kitang buhayin. Ngunit kinakailangan mo sumamba at magpasakop sa akin. Huwag mo na akong utuhin, Biburo. Alam kong kailangan mo ako. Dahil sa taglay kong balatilom. Pero kahit maglumuhod ka sa harapan ko, ay mas mamatamisin ko pang mamatay kesa mapakinabangan mo ko. Matalino ka talaga ng halika. Sige, kung ganun, magpapalipin ka ba? O tutulogin ko sa harap ko itong putong lupa na to? Dante, huwag kang makinig sa ungas na yan. Tulad mo, mas gusto ko pang mamatay kesa maging alipin ang kumag na to. Pangas ng putong lupa ka. At ang ka na bang mamatay? Ha? Pues, pagbibigyan kita. Gilier, patawad. Shit. Feeling ko ay mapuputol na ang ulo ko sa sobrang higpit ng pagkakasakal ng halimaw na to. Asar. Hanggang dito na lang yata talaga ako. Hindi na kinaya ni Gilier ang sobrang pagpapahirap na ginagawa ni Biburo hanggang sa tuluyan ng humiwalay ang ulo ng birador mula sa katawan nito. Gilier! Sunod na binalingan ng halimaw si Dante at buong lakas nitong dinukot ang puso ng batang hari. Halos madurog din si Beto sa ginawa nitong sunod-sunod na pag-atake. Maging ang Tres Custodes ay halos mapatay din ito. Mabuti na lang at mabilis na nakatakas ang tatlo. Maraming salamat sa lahat ng sumubaybay sa istorya ni Gilier. Shoutout nga po pala kina... Teka, Boss Creep. Inaanto ka na yata eh. Hindi naman yan na nakasulat sa kwento eh. Sorry guys. Ito talaga ang nangyari. Shit. Feeling ko ay mapuputol na ang ulo ko sa sobrang higpit ng pagkakasakal ng halimaw na to. Asar. Hanggang dito na lang yata talaga ako. Sino ka? Huwag mo nang alamin. Mamamatay ka na rin naman eh.
Hindi mo maaaring tapusin ang mahinang nilalang na yan. Wala kang karapatan. Sumpain ka! Ikaw? Ikaw na naman. Tumayo ka dyan, Gilier. Buwisit ka. Nagiging pabigat ka sa akin ah. Sobrang lampa mo. Muli na naman kaming ginulat ng misteryosong lalaking to. Kitang-kita ko na walang kahirap-hirap niyang tinapos ang buhay ni Biburo sa pamamagitan ng pagdukot sa puso nito. Walang habas niyang nilantakan yon. Teka, huwag mong gawin yan. Sa lolo ko ang mutya na yan. Malapit nang maupos ang pasensya ko sa Gilier. Huwag mong hintayin na ako pang kumilos para sa'yo. Sa muli natin pagkikita, inaasahan kong hindi ka nalalampa-lampa. Teka, sandali. Huwag ka munang umalis. Sino ka ba? Sino ka ba talaga? Unti-unting lumutang sa ere ang misteryosong nilalang na yon at tila signal na biglang nawala. Yung parang pag-teleport ni Goku. Ganon na ganon. Naiwang kaming lahat na tulala. Maging ang mga nagtatagisang aswang sa paligid namin ay tila na estatwa. Nasaksihan din kasi ng mga banakon na patay na ang kanilang hari. At sa hindi inaasahang pangyayari ay namanikluhod ang mga yon kay Dante. Dali-dali kong kinapa ang bandang tagiliran ng bangkay ni Biburo. Doon ko kasi napansin ang paghugot na ginawa niya kanina. Akala ko nga sandata, pero balatilong pala. Dali-dali kong pinakain kay Beto ang panlunas. Sa awa ng Diyos ay nakasurvive pa si Ungas. Kumain din kami ni Dante upang makabawi ng lakas. Maging si Hakim ay kinailangan din yon. Napalaban din pala ng gusto ang pinunong mandirigma ng mga awangan dahil ang grupo niya ang napilitang umarap sa mga limaw na nagbabantay sa likurang bahagi ng kaharian. Sobrang lalakas din daw ng nakasagupa nila. Mabuti na lang at sanib puwersa ang alamid at awangan na humarap doon. Hindi mabilang ang mga nasawi sa mga lahi ng aswang na nagsagupaan. Pero sa huli ay natuldukan din ang lahat ng yon dahil ang mga natitirang banakon ay tuluyan ang nagpasakop sa pamumuno ng batang haring si Dante. Ayos na din dahil kung may nabawa sa aming puwersa ay mas marami naman ang nadagdag. Bilang pasasalamat ay ipinagkaloob ni Dante kay Hakim ang sibat na ginamit ni Biburo na pag-aari ng kanyang lolo. Kay Beto naman ay isang latigo na gawa daw sa dila ng ahas na punong-puno ng kamandag sa bawat wasiwas noon. Pag-aari naman yon ng kanyang ina na si Matilde. Yun daw ang mga kayamanan ng lahing banakon na binabantayan sa likod ng kaharian. Kaya't mas matindi daw ang depensa sa gawing yon. Napagpasya naman ni Dante na ipagkatiwala ang pamamahala ng kaharian ng banakon sa kanyang nakababatang kapatid na si Ymir. Buti na lang talaga at hindi ito kaugali ng kanyang ama. Maging ang bata kasi ay hindi rin sang-ayon sa kasamaan ng kanyang hangal na tatay. Dante, sigurado ka ba? Ayos lang naiwan natin ang mga banakon dito. E paano kung may umataking ibang lahi ng aswang sa kanila? Napaka-imposible niyang, Gilier. Dahil kahit anong gawin nila, ay hindi nila matatagpuan ng kahariang to. Sadyang nakakubli ito sa paningin ng ibang lahing aswang. Kung tatanungin mo naman kung bakit natunto natin ang lugar na to, syempre, kasama niyo ako eh. Ganun ba? Mabuti naman kung ganun. Haring Dante, matanong ko lang, Ano yun, Hakim? may orasyon ka ba dyan para mawala na ang takot ni Gilier sa mga ahas? Siya nga, Panginoon. Kitang-kita ko kasi ang sindak sa mga mata ni Gilier kanina. Pero wag na lang pala. Ang cute niya kasing tingnan eh. Tignan mo tong dalawan to. Ako na naman ang nakita nyo. Makakabawi din ako sa inyo balang araw. Hintayin nyo lang. Maiba ako, Gilier. Nakita ko ang misteryosong lalaking sinasabi nyo. Totoo ngang napakalakas niya. Sayang, hindi ko siya naabutan. Pero hindi ko lubos maisip kung gaano ba talaga siya kabagsik.
Kung makikita mo lang siya, Hakim, malamang masasabi mo na siya na ang pinakamalakas na nasilayan mo. Ganun ba? Ewan ko lang. Pero sa palagay ko, hindi pa rin siya uubra sa hari namin. Hari nila? Tila may biglang sumumpet sa isipan ko. Kaya't agad kong natanong kay Hakim kung ano ba ang itsura ng hari nila. Ang sabi lang nito ay tiyak daw na magugulantang ako dahil kung makikita ko daw si Haring Kiros ay aakalain kong anak siya ni Don Lupo. Mas bata daw itong tignan kung ikukumpara sa anak niya. Bakit ganon? Pagtataka kong tanong kay Hakim. Kahit sila daw ay hindi nila batid kung bakit ang pisikal na anyo ng kanilang hari ay tila hindi raw tumatanda. Marahil daw ay dahil sa taglay nitong mutya ng mga awangan. Itutuloy